1, 2, 3, funky. Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, meron tayong Q&A plus get ready with me. So, ayan, wala naman akong pupuntahan ngayon, pero ayun, gusto ko lang mag-ayos. And nagtanong din ako sa IG and sa FB ng mga questions na gusto niyo itanong sa akin. So, ayan, sasagutin ko na sila ngayon. Tara! Let's go! Guys, ayan, naglagay lang ako ng headband dyan para walang mga nakaharang na mga buhok-buhok. And ang una natin gagawin is syempre moisturizer. Ayan. Ito palang look na to is nagawa ko lang last week. Wala kasi akong magawa nun. And wala pala akong video last week kasi ayun nga, nagkasakit ako. And ayun, gusto ko lang din i-share sa inyo ngayon. So ayan, pinapatuyo ko lang to and maglalagay na ako ng lip balm. After that, maglalagay na ako ng concealer. Ayan. And then, sisimulan ko na yung pagsagot sa mga questions. Tanong is galing kay Rev, what is your most treasured thing? Yung pinaka-importanting gamit para sa akin is yung cellphone ko. Ayan, yung cellphone ko kasi yung isa sa mga pinakamahal na nabili ko para sa sarili ko. And ayan, syempre sobrang importante din sa akin ng phone ko. Kasi kailangan ko yan para makapagbenta online, makapag-communicate, and yan, mag-video, diba? So, ayan. Naglagay lang ako ng concealer dyan sa mga parts na yan. And papatuyuin ko lang yan saglit. Di ko siya biniblend agad. Sunod na question, galing kay Bea. Anong gagawin mo after quarantine? Ang gagawin ko after quarantine, siguro, magtitinda, papasok sa school, and ayan, kakainin ko lahat ng mga pagkain na kinrave ko ngayong quarantine na hindi ko makain. Ayan. Sarap, diba? Next na question niya is, favorite skincare. Ayan. Thank you pala kay Bea. Ang dami niyang tanong. Ayan. Thank you, Bea. I love you. Ayan. Favorite skincare ko is sabon lang. Sabon lang talaga. Ayan. Hindi ako masipag mag-toner, kung ano-ano, ganyan. Sabon lang talaga lagi, araw-araw. Importante yan para malinis yung mukha natin. Ayan. Next na tanong is kdrama recommendations. So, ayan. Favorite ko talagang kdrama ngayon, ha. Una, yung It's Okay to Not Be Okay, syempre. Tapos, Crash Landing on You. Itaewon Class. Maganda din yung Vagabond. Tapos yung The King. Syempre kay Lee Min-ho. Ayan, ang ganda. And yung next na question is, any advice sa mga insecure sa kanilang body like myself? Hehe. Kasama talaga yun. So, ayan. Any advice? Ayan, yung advice ko lang sa mga insecure sa sarili nila or sa katawan nila is, love yourself. Alam ko, lagi nyo na naririnig yan, pero totoo talaga yun. Love yourself and i-accept mo kung anong meron ka, kung anong itsura mo, kasi lahat naman tayo maganda eh. Pero, mas magiging maganda lang tayo pag mahal natin yung sarili natin. And ayun, narinig ko lang din to kay Ray Hermar na sobrang tumatak sa akin sa isip ko is, sabi niya, mahalin mo raw yung mga flaws mo para hindi magamit ng ibang tao yon para masira ka ganun or para masaktan ka ganun. Kasi tanggap mo naman na yung sarili mo eh, ba't ka pa masasaktan? Kunwari ako, maliit ako, alam ko. Tinanggap ko na yun sa sarili ko and love ko naman yon para sa sarili ko. Kung may magsabi man sa akin na ang liit mo naman, ba't ang liit mo ganyan? So what, diba? Eh, alam ko naman yun eh. Tsaka totoo naman, diba? So, ba't pa ako masasaktan? Ayan, mahalin mo lang talaga yung flaws mo para hindi yun magamit ng ibang tao sa'yo. Ayan. Eh, yun nga yung dahilan kung bakit iba ako sa ibang mga taong nakakasama ko. Ganyan, sila matatangkad, ako maliit. O, diba? Ako yung naiiba. Ayaw mo yun? Okay na pala yung concealer ko and yung sunod kong gagawin is eto, magpa-powder ako.
para maset natin yung concealer na nilagay natin kanina. Next na question is, ano po fave childhood memories nyong magkakapatid? Para sa akin, yung pinalo kami ni mami dati. Kami lang yun ni kuya kasi maggagabi na yun and nasa labas pa rin kami ng bahay. Naglalaro kami. And pinapapasok na kami sa loob ng bahay pero di pa rin kami pumapasok. So, ayan. Nagalit si mami nun and alam namin na papaluin kami. Kaya, ayan. Sabi ni kuya, maglagay daw kami ng damit sa puwet. Bata pa kami nun. Di pa yata ako nag-aaral nun eh. So, ayan. Ayun nga. Tapos, pinalo na kami and kunwari na lang na masakit. Ayan. Hindi ko malimutan yun. Ayan, okay na yung powder. And ang sunod kong gagawin is magba-bronzer. Gagamitin ko. Ayan. Pala siya. Ayan, okay na ako sa bronzer. And unti lang naman yung nilagay ko dyan. Ayan, dyan. And yung sunod ko nang gagawin is maglalagay ako nito. Ayan, may tape talaga. Maglalagay ako nito dito sa mata. Ayan, unti lang naman. Para lang magka-color-color tayo dyan. Ganyan. Yung next na tanong pala is galing kay Dia. Ayan, kay Dia Konanan. Meron din siyang YouTube channel. Ayan, check niyo rin siya. Ang galing niya. And ang cute. So, ayan, yung tanong niya is, anong fave hobby mo habang naka-quarantine? Fave hobby ko, fave hobby ko is manood ng kdrama talaga. Yun lang. May quarantine man o wala, yun yung fave na hobby ko talaga. Manood ng kdrama. And yung next na tanong is galing kay Ivy. Ayan. Love mo ba kami? Shout out na din po. Ayan. Syempre naman, love ko kayo. Tips pa ba? And ayan, maglalagay lang ako ng onti dito. Onti lang. Blend lang. And yung next na tanong pala is galing kay Jandre. Sabi niya, why are you so beautiful? Thank you. Pero ayan, I believe naman na lahat tayo beautiful, lahat ng tao maganda sa kanya-kanya nating paraan. And kaya tayo beautiful kasi beautiful and magaling din yung gumawa sa atin, si God. Ayan, 'di ba? Maglalagay lang ako ng merong glitter dito. Eto, ayan. Yung medyo pink din. Ayan, nilagyan ko lang yung gitna. Mas maganda kapag maglalagay kayo ng may glitter is kamay nyo na lang yung gamitin nyo. Or daliri nyo kasi mas makapit siya. Ayan. And maglalagay din ako dito sa inner corner. Ganyan. Ayan, okay na yung sa mata ko. And yung next is magbablush ako. Gamit din etong Careline na yan. Next na question pala is galing kay Jandre ulit. And sabi niya, Nainlove ka na ba? Opo. Kay Liminho, charot. Next na tanong is galing kay John Eric. Sabi niya is, what is your greatest fear? Greatest fear, syempre yung may mawala. Ayan, ayoko na sabihin. Alam niyo na yun. Ayan, yung may mawala. Pero hindi ko naman yun iniisip ng sobra kasi alam ko naman na nandyan si God para sa atin. Hindi niya tayo papabayaan. And may plano siya para sa ating lahat. So, ayun. Hindi ko na yun masyadong iniisip. Yung next na tanong natin is galing kay Nicolas. Sabi niya, what is your short-term goal and long-term goal in life? Give at least 3 each category. Wow, parang exam ah. So, ayan, enumeration. Yung short-term goal ko ay una, syempre makagraduate. Makagraduate ng college ngayon. By the way, second year na ako sa pasukan. And yung sunod kong short-term goal is improve myself, syempre. Gusto ko ma-improve yung sarili ko, mas maging mabuting tao, syempre. And ayan, mas matuto sa paggawa ng mga videos, sa
makapagawa ng mga content, ganyan. And matuto ng maraming bagay pa. Para mas marami ako ma-share sa inyo. Ayan. And then, yung third na short-term goal ko is mas matuto makipag-socialize sa mga tao kasi ayan, mahihain talaga ako. Maingay lang ako, magulo ako pagkasama ko yung mga close friends ko. Pero ayan, pag di ko mga kilala or di ko masyado close, ayan, ang tahimik ko lang. So ayan, gusto ko yun mabago and gusto ko lang maging friendly, ayan, madaldal, ganyan. So yun, gusto ko rin yun. Okay na yung blush natin. And yung sunod kong gagawin is mag-highlight gamit ito. Ayan. Yung next na question pala is galing kay Patrick. Ang tanong niya is, anong quality ng person ang pinakaayaw mo? So, ayan. Ang pinakaayaw ko talaga is yung sobrang yabang. Alam ko naman, lahat tayo mayabang sa katawan. Kasi lahat naman tayo may maipagyayabang, 'di ba? Pero ayan, ayoko lang ng sobrang yabang. Alam mo yun, yung sasabihin pa sa ibang tao, kunwari, matalino ka. Di mo naman na kailangan ipagsigawan, sabihin sa mga tao na matalino ka, di ba? Kung matalino ka talaga, is makikita na nila yun sa'yo, mapapansin na nila yun. Kaya, ayan, di mo na kailangan sabihin pa ipagsigawan. So, ayan, yung last na tanong natin is galing kay Jan Openya. Ayan, sabi niya, si Sir Moore o si Je? Sige, si Je na lang. Ikaw nagtanong eh. So, ayun. Yun lang yung mga tanong natin, guys. Mascara na ako. And ito pala yung ginamit kong mascara. Ayan. Ang sunod ko nang gagawin is magli-lipstick gamit itong Maybelline. Ayan. And maglalagay lang ako ng ating lip tint para merong color na kakaiba. And doon, mas mag-focus. Unti lang. 1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you
So guys, eto na yung look na nagawa ko. Ayan. Sobrang simple lang. And ayan siya sa malapitan. Sobrang minimal lang ng makeup na to. And onti lang yung ginamit ko. Siyempre, kaya nga minimal, diba? So, ayan. Yun lang siya. Simple-simple lang. And guys, ayan pala, munti ko na makalimutan. Magsha-shoutout tayo ngayon kasi marami na rin yung mga nagpapa-shoutout. So, ayan. Ito pala yung binabasa ko kanina. Kung nagtataka kayo, meron akong tinitingnan dito sa baba. Ito yon. So, ayan. Shoutout sa'yo. Una, Jel Rael, Ivy Opeña, John Eric, Dandan, Joshua Molina, Kulay Ensan, Prince, at saka si Dwayne. Ayan, shoutout sa inyo and thank you sa mga comment or sa mga message nyo. Ayan, thank you. And guys, yun lang din lahat para sa video na to and thank you sa panonood. Please like, comment, and subscribe. Bye! Thank you!